Hi guys! So for today, gagawa tayo ng pan de pula. Ito po ang ating mga ingredients: all-purpose flour, fresh milk, melted butter, egg yolks, sugar, active dry yeast, and salt. So, ang first po na gagawin natin ay activate ang yeast sa warm milk at isang kutsaritang asukal. Siguraduhin po natin na hindi masyadong mainit yung milk para hindi po mamatay yung ating yeast. Set aside natin siya ng 10 minutes hanggang sa mag-bubble up po ang ating mixture. Ngayon naman po, i-mix natin ang lahat ng dry ingredients sa separate bowl at haluin ito. Ngayon po, pag nag-bubble up na po ang ating yeast mixture, ibig sabihin po na activated na siya. So, pwede na natin siyang i-mix sa ating dry ingredients. Ilagay na rin natin ang melted butter. At ang egg yolks. I-mix lang po natin sila all together. Knead the dough for 10 to 12 minutes until smooth, or pwede rin po kayong gumamit ng electric mixer kung meron po kayo. In my case po, wala akong mixer kaya mano-mano po ang pag-knead na gagawin ko today. Pwede po kayong maglagay ng flour sa inyong work area para hindi po manikit, but make sure hindi po sobra. I-shape po natin ang ating dough na parang ball. Then, ilagay po natin siya sa isang bowl na lightly greased with oil. I-cover po natin siya with cling wrap. And iset aside natin for 2 hours until the dough is double in size. While waiting for the dough, ito naman po ang ating mga ingredients para sa filling ng ating pan de pula. Flour, breadcrumbs, brown sugar, melted butter, water, vanilla extract, and red food color. I-mix lang po natin all together
ang ating mga ingredients sa isang bowl. I-add na po natin ng water, melted butter, at vanilla extract. Ngayon po, pwede na natin ilagay ang red food coloring. Pag okay na po yung ating dough, i-deflate natin siya para mawala yung mga air sa loob. At this point, pwede po kayong gumamit ng rolling pin. Pwede na po nating lagyan ng filling. Sa gitna po natin ilagay. Then fold both sides of our dough. Pinch nyo lang po yung gilid para hindi po siya mag-open mamaya kapag binake natin. Cut into 1-inch size thickness or depende po sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyong kalabasan ng inyong tinapay. Grease the pan with little oil or butter.
para hindi manikit ang ating bread. Ilagay po natin sa pan ng may space sa gitna dahil aalsa pa po ang ating bread kapag na-bake na. Ngayon po, pwede natin siyang lagyan ng design. I-prick lang po natin ng fork ang ibabaw para magkaroon ng design. Cover and let it rest for another 30 minutes. I-brush na natin siya ng egg wash. Egg wash po ay eggs with water. Para lang po maging shiny yung ating bread kapag na-bake. Bake it for 15 to 18 minutes, 350 degrees Fahrenheit. Ito na po ang ating finished product para sa ating pan de pula. If you like this video guys, please don't forget to give it a thumbs up, like and share this video. And also please subscribe to my channel guys for more baking and cooking videos. Enjoy my recipe! See you next time! Bye!